Pagpalang araw po sa inyong lahat. Sana po ay tumutok lamang po kayo palagi sa Hiwaga ng Pangasinan at paki-follow ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Paki-subscribe, like and share sa mga taong mga may mabuting kalooban. Shout out po sa inyo lahat dyan. At sana ay nasa mabuti po kayong kabutihan palagi at malayo sa sakit sa araw-araw. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana po ay palagi kayong malakas sa araw-araw at malayo sa sakit. Palagi ko pong dinadalangin sa araw-araw na sana po ay pag nakapanood kayo ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, malayo po kayo sa sakit sa araw-araw. Pag nakapanood po kayo ng Hiwaga ng Pangasinan, YouTube channel ko, mawawala po yung mga kanyo po, mga karamdaman po ninyo. Pag nakikita nyo na po yung YouTube channel yung Pangasinan na aking in-upload po, ay mawawala po yung karamdaman nyo. Basta manalangin po kayo at sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, sa bago matulog sa gabi at bago pagkagising sa umaga. At wag pong makalimot pong magpasalamat sa Diyos. At humingi po kayo ng kapatawaran sa Kanya. Maraming salamat po. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo lahat po ngayon po ay bendisyon at pagbasbas ng kapangyarihan po. Napaka-importante po itong ipagkakaloob ko po sa inyo. Magdasal po ng isang Ama namin na isunod po yung pambendisyon ng kapangyarihan sa kapangyarihan at pagbasbas ng kapangyarihan sa sarili po. Ito po ay inuusal po sa isip at ipo sa dibdib ng pakrus po ng 3 beses po. Magagamit po nyo ito na kung halimbawa po ay gusto yung bendisyonan ng kapangyarihan po ninyo, usalin po ninyo ito at pagbasbas po ng kapangyarihan. Kung sa mga nakakaintindi po ng mga nanggagamot po, gustong gusto nila po ito. Sa mga nag-aaral po ng spiritual po, dapat po yung mga malalaman, marami po kayong malalaman po dito na mga orasyon na magagamit po nyo sa panggamutan po. At kahit na physical na karamdaman po, magagamit po ito. Pambasbas ng kapangyarihan sa sarili at bendisyon sa kapangyarihan po. Ayan po. Akalob ko po sa inyo para ako nyo po. Ayan po. Bendisyon at pagbasbas ng kapangyarihan po. At magdasal ng isang Ama namin at isunod nyo na po itong dalawa po na ito. Ito po ay may halo pong Bisaya. Kung sino po yung mga Bisaya dyan, naintindihan po nito. At yung ibig sabihin po ng cross na to, ng cross. Huwag na po kayo mag-sign of the cross po. Usalin nyo na naman po ng cross po. Automatic na po yan. Dasal lang isang Ama namin, isunod po yung ganito. Dasal po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Ina, Espiritu Santo. Amen. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, magpakailan man. Amin. At isunod po yung bendisyon sa kapangyarihan po. Isang bisis lamang po ito. O Dios Pater Aba Ili Yahuwi, It Jesus Emmanuel Mesias, It Maria Santissima, sakpun ug taybon santos nga bendisyon, iluwas ipagawas kadautan sa aking lawas, cross. Isang bisis lamang po, pero uulitin ko po para maintindihan nyo po. O Dios Pater Aba Ili Yahuwi, It Jesus Emmanuel Mesias, It Maria Santissima, sakpun ug kaybon santos nga bendisyon, iluwas ipagawas kadautan sa aking lawas, cross. At ipo sa dibdib po
ng 3 beses po. At ito naman po yung pagbasbas ng kapangyarihan po sa sarili po. O Dios in los cielos bendiga a toda humanidad para que podamos mitignir alcanzar akram sarias las primicias de nuestro Señor Jesucristo internamente sálvame cruz. O Dios en los cielos bendiga a toda humanidad para que podamos mitignir alcanzar akram sarias las primicias de nuestro Señor Jesucristo internamente sálvame cruz. O Dios en los cielos bendiga a toda humanidad para que podamos mitignir alcanzar akram sarias las primicias de nuestro Señor Jesucristo internamente sálvame cruz. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng pakros ng 3 beses po. Bago po ang lahat po ay shoutout po kay Emil Ortiz commented, Jim Tingson commented, Jin Shank commented, Arnold Francisco, Jisong Del Mundo, Albert Ariolo commented, Ronnie Limasog, Clemento Lapistrano, Maricar Corpus commented, Silas Eleonor Ballesteros commented, Jing Tingson commented, Berlendo Palisok, Bike Tay commented, Shelly Oriola from Bicol, Ryan Labisti, Junix Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Paitoin, Ruben Montanilla, Marlon Huyuhoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, EDC commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantalion Bubis, Lordan Abo commented, Aljon Pood, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Aljon, Rodel Randra, Jasmine Masia, Tripoli commented, Nestor Ramos po. Kung gusto niyo pong magpa-shoutout po, mag-comment lamang po kayo sa baba at magpa-shoutout po kayo. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, share at paki-follow po ang Facebook page ko po, Iwangan ng Pangasinan. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po. Paki-screenshot nyo para makunyo po, maintindihan nyo po maigi. Napaka-kon po ito na magagamit po nyo sa kung halimbawa manggagamot na po kayo. Kung gusto nyo pong basbasan, bendisyonan, kapangyarihan po, ipo nyo lamang po sa sarili po nyo bago po kayo mag-usal na mga gagamitin po yung mga orasyon. Ang pag-spiritual po ay tiyaga lamang po. Kung may tiyaga, may inilaga po. Joke lang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po malaya ko sa sakit araw-araw. Maraming salamat po.